Yan mga idol, isang maulan na umaga sa inyong lahat. Papandaw na naman tayo. Sa Katunggan tayo naglatag kahapon. Medyo maulan pa mga idol. Makulimlim ang panahon. Sobrang lakas kanina ng ulan, kaya ngayon lang ako nakapunta dito kasi ang ulan, walang tigil yung ulan dito sa amin mga idol. Gagamitin lang natin to guys, pero hindi lang natin ilagay sa ulo para marinig yung boses natin. So shout out sa inyong lahat mga idol. Update ko kayo mga idol pag nandun na tayo sa spot. Stay tuned lang. Mataas na tong pinaglatagan natin. Taas na masyado. May gumagalaw sa loob mga idol. Buti hawak ng dagat. Mali 1.7 pala yung dagat ngayon mga idol. Isa lang mga idol. Medyo malabo yung kuha pag may kiss. Ito mga idol, meron tayo dito sa pangalawa. Ang bawas yung pain. Meron mga idol. Kaso ayun yung isa natin mga idol. Sana may huli. Meron din tayo dun. Meron mga idol. Yan mga idol. Yan yung isa natin. Sana may huli. Wala lang pain mga idol. Meron oh. Yan may dulo. Dito may dulo, meron tayo isa. May pain pa may dulo. Mukhang wala. Wala mga idol. Ito mga idol, meron tayo.
Meron. Ano? Ayos mga idol. Dito sa Masukal mga idol, oh. Meron tayong mga truck dito. Yun yung isa natin. Masukal na dito mga idol. Sumuot lang talaga tayo. Madilim. Wala. Punta tayo dun mga idol. Meron pa tayo dito isa. Yan. Yun yung isa natin. Wala. Tayo dito mga idol. Ang isa natin. Wala nang pain mga idol. Meron, oh. Yan mga idol, meron. Sa ibang truck. Tayo dito isa. Wala nang pain. Meron tayo. Sana makadali tayo ng malaki. May pain pa. Wala. Andun pa yung ibang trap natin. Meron mga idol. Tatlong trap na lang yung papandawin natin. Sana makadali tayo ng ano, big size. Mga idol, meron tayo. Pahirapan talaga dito mga idol sa ano, pag ano, parang malalim. May pain pa. Isda. Pangdagdag sa pain. Nandun pa yung dalawa natin. Yung pang 14 natin may dun.
Wala talaga. Baka may naglatag na dito mga idol. Isa na lang yung papandawin natin. Ito na yung last natin. May pain din, no? Sigurado wala na naman to. Walang gumagalaw. Wala. Kaya mga idol, dito na lang yung video natin kasi wala naman tayong ipapakita ano, malaking alimango. Maganda pa naman sana ng ano, spot. Kaso baka may naglatag na. Ang ganda, oh. Kabilaan yung ano, mga sapa. Ang ganda pa naman sana ng spot, kaso lang walang alimango. Ganda, oh. Mga sapa dun.